Hola, welcome to Chris Tech Rants. In this video, I'd be ranting about dun sa post ko sa Facebook page the other day about computer hanging. As you guys may know, I often get my ideas for video content sa Facebook forum o kaya sa Reddit, mga Linus Tech Tips forum, ganyan. Tapos there's this one comment or post, sabi niya doon, yung gaming computer daw niya, kabago-bago, nagahang. Tapos parang may nag-respond doon, normal lang daw yan na nagahang. Well, normal, yeah, but to an extent lang. Pero kung routinely, madalas nagahang yung computer mo, hindi normal yon, hindi tama yon. Imagine mo na lang bumili ka ng gaming computer with a performance CPU. When I say performance, i3, i5 79, o kaya Ryzen from AMD, performance CPU yun, tapos nagahang yung computer mo. Nakakapikon, di ba? So, when I say routinely, like for example, every week, dalawang beses nagahang. Or, every time you play a game, 30 minutes, naglalaro ka ng ganyan, magahang, i-restart mo yung computer mo. After restarting, yung yung restart na ipa-power off mo, improper shutdown, para lang siya, para lang mabuhay ulit. Tapos, after niya mag-restart, maglalaro ka na, okay na. Or, simpleng nagbabrowse ka lang, magahang, tapos papatayin mo, i-on mo ulit, tapos okay na naman. Yung mga ganyang klaseng hang, hindi normal yon. Dapat hindi nangyayari yon. Ganda-ganda ng computer mo, nagahang. Sorry, excuse me, bibinata na ako. So, no. Yes, normal na nagahang computer from time to time, but ang tamang mangyari ay hindi talaga siya nagahang. Ngayon, kung na-overload na yung computer mo dahil sa sobrang daming workloads, ang dapat na mangyayari doon, hindi dapat siya magahang, babagal lang dapat siya. Parang ganon. So, okay, mabalik. Bakit ba nagahang? Obvious reason is drivers. Worst case scenario, let's use a motherboard as an example. Kunwari, bago yung motherboard mo. At that time, X570 yung kinuha kong motherboard. Tapos, ang dami niyang problema talaga. Let's use my old motherboard. Liitan ko muna yung mukha ko. So, itong X570, bago yan dati. Ngayon medyo luma na siya. Yung BIOS version mo is, kung ito yung mga unang motherboard designs, or alam mo yun, bagong motherboard, panigurado ang daming problema niyan. Kaya nga normally mas magandang bumili ka na lang ng mga dated motherboards para sigurado kang stable yung performance ng motherboard, yung parang ganyan Imaginein mo to, nung binili ko yung motherboard ko, F2. Actually F2 yung F3 nga eh. Siguro ito yun. So F3 yung BIOS ko. I was experiencing problems sa USB and sa memory when I'm accessing XMP profiles. Unstable siya. Tapos, naayos nila yung problema. Ito, sa F4, medyo nag-improve pero glitchy pa rin when I try to overclock a bit sa memory. Pero XMP profile medyo nag-improve. Yan yung kwento niyan. Tapos, improve PCI, improve memory compatibility. Ayan, medyo naayos. Gumanda yung gumanda yung results ko sa memory. So, maganda yan. Tapos yung USB, naayos lang yung USB sa bandang dito na. F32 na. Ang tagal. So, ganong katagal yan? I bought my computer. Hindi, dito yung banda pala. Dito banda, September, naayos siya ng January. So, dun lang nila na-address yung concern ko in regards to my USB 2 connections. So, ang tagal nun. So, in regards to yung computer mo nagahang dahil sa mga drivers, maybe updating your BIOS would fix the problem. But, be very careful when flashing your BIOS. Kumbaga, ito, last resort mo na yan, especially if you don't know what you're doing. Or, ako personally, kung hindi ako naka-UPS, ayokong mag-flash ng BIOS. Kasi kung namatay yan, tapos single BIOS ka lang, hindi ka naka-dual BIOS, wala na, sira na, hindi mo na magagawa. Brick na yung computer mo, kumbaga. So, be very careful. Kung walang problema yung computer mo,
try not to update your BIOS na. Fix it na lang. Actually, flashing your BIOS, some suppliers voids the warranty. So be very careful. Next, video card. Make sure updated yung drivers ninyo, no? So Windows updates, try to keep them updated. Lalo nga, yun nga, mabalik sa mga video cards nga. So, ngayon, let's just assume hindi drivers ang problema ng computer mo. In my previous video, I discussed there yung kay Ryzen CPUs, Ryzen 5 or 7 in particular, where kung nag-undervolt ka or you change the settings of your voltage curve, it actually reduces the temperature and improves performance. Tapos, nag-enjoy ka doon, kaka-adjust doon sa voltage curve. Ngayon, from 60 FPS, bigla kang naging 90 FPS sa favorite game mo, masaya ka na ngayon. Hindi naman siya stable. We don't normally test stability using games or kahit Cinebench pa yan eh. It's not as easy as that. Kailangan mo talagang i-stress test yung computer mo. More on stress testing later. So all I'm saying is, kung yung CPU mo naka-overclock yan, kahit pa PBO or yung, alam mo yun, yung boost, performance boost operation niya, there are times na it cause instability pa rin, no? Next, memory. In regards to sa CPU nga, if you try to change the settings dun sa CPU mo, it may cause stability until you properly stress test your computer. Kung na-stress test mo siya, pasado siya, o di okay na yung CPU mo. Next, memory. Possible din na cause ng paghahang mo ay ang memory mo. If you're doing your proper research before actually buying memories, dapat familiar ka sa qualified vendor list. Take note, ba't ang bagal? Pinindot ko na. Sorry. Take note, sa qualified vendor list, halos lahat ng mga memory na binebenta sa Philippines, Kingston lang, yung local Kingston lang yung nagbebenta ng kit of 4 na memory modules. Yung iba, kit of 2 lang, pagsasamahin mo. Mamaya, babalikan natin yon. So, pupunta ka dito, ang CPU ko is Vermeer, bubuksan ko yan. Nandyan lahat ng CPU mo, ng memory mo. Punta ka tayo ngayon sa Lazada, ha? So, ito siya, no? Gusto natin, syempre, dual channel. Kit of 2, bale. 2 sticks of 8GB RAM. So, 8GB of RAM. Most of the time, single rank yan. Single rank ang type ng memory niya. So, dito tayo ngayon sa picture. Dito sa picture, 4. Ang 4 na to, ang ibig sabihin nito, you have dual rank per channel. Rank 1, rank 2 on channel A, rank 1, rank 2 on channel B. So, dual rank pa rin to, pero dual channel pa rin to, pero at the same time, dual rank ka. So, dual rank, dual channel. Actually, ito lagi yung gusto kong diskarte. Kaso ang problema, sobrang pili lang ng mga vendors natin dito sa Philippines na nagbibigay ng kit of 4. Ito kasi, halimbawa, itong kit of 2 na 8GB, designed yan sa dalawang kit. Single rank, dual channel. Yan yung design niya. Ngayon, kung bibili ka ng 2 piraso nito or 2 set nito para 4 ang stick mo, ang gusto mo, dual rank, dual channel, baka magka-problema ka. Paano ko nasabi? So, yun na nga, no? Ito na yung napili mong memory. Ngayon, titignan natin yung specs. Ito, kokopyahin mo to. Copy. Balik ka sa qualified vendor list. Run a search. Dito sa taas. Wala. Hindi siya nakalista. Ito, meron. Isa, binawasan ko. F43600C 18D
nagbago siya dito. Okay. It's not as, ang mga memory modules kasi, very specific yan sa model number. So, kung hindi siya wala siya dyan sa listahan na to, most probably, gagana pa rin siya. Pero ang ibig lang sabihin, hindi nila na-test. Sa dami ng mga memory modules natin, yung mga manufacturers na to, they only test, syempre, yung mga mabebenta talaga. Apparently, most of the memories that are being sold dito sa Philippines, hindi nakasaad dito. So, paano ngayon yung discarding gagawin mo? Ang qualified vendor list, ang trabaho lang kasi nito, kukuha sila ng mga memories na to, paanda rin nila sa system nila, and they will try to test its stability. Yung stability, kasama na dyan yung tinetest nila yung XMP profile, kung effective ba talaga, ganyan. So, iyon lang yon. So, bottom line lang, kung wala dito sa listahan yung memory na bibilhin mo, most probably, si manufacturer mismo, hindi nila na-test yung memory na iyon. So, no one can say kung stable siya or not. But, there's another way of checking stability of the memory module. Ngayon, punta naman tayo sa website ni G-Skill. Si G-Skill, bakit ba G-Skill yung hinahanap ko ngayon? Actually, prefer ko pa rin si Kingston kasi madalas ako Intel ako before dati. And in my experience, maayos naman si Kingston. But, nung nag-switch ako sa Ryzen, panalo talaga si Neo ni G-Skill. At talagang mas stable siya well, at that time kasi, nakakapikon kasi nga yung X570 board ko, di ba? Talagang napakapihikan niya sa memory. And itong si Neo really helped me out. Talagang mamayos lang siya. I'm not saying yung iba hindi, no? Pero natuwa ako kay Neo in regards to having a Ryzen CPU. Parang ganyan. Okay, nahanap ko na rin sa wakas. F4 3600C, C18D, 32, GTZN. Ito pala. C18D, 16 GTZN. So, ito na siya. So, buksan natin yan. Tapos, pagbukas mo niyan, yan yung model niya. Ito yung latencies niya. QVL. Di ba hindi natin siya nakita kanina dito sa manufacturer's QVL? Dito tayo sa G-Skill, sa memory mismo. Tignan natin kung meron siyang yours X570, 5000 series APUs, okay, CPUs, Pro Wi-Fi. So, I have an X570 Eorus Pro Wi-Fi. Sinabi ni G-Skill, they've tested it on that board, on this board, and stable daw. So, pwede mo siyang bilhin. Ngayon, dito sa Philippines, as I've mentioned, ako, prefer ko talaga ng dual rank, dual channel. Dahil gusto ko ng dual rank, dual channel, madalang or minsan imposible kang makabili ng yung, as I've mentioned earlier, si Kingston, meron siyang binebenta dito kit of 4, pero ang problema, kung hindi out of stock, out of stock lagi. Kaya ito. So ito lang yung kit of 4 ni C18Q. Ngayon, tignan natin yung QVL. Most probably compatible to. Pero ang problema niya is availability. Hindi naman natin siya mabili. So ano ginawa ko? Ang ginawa ko, bumili ako ng kit of 2. Yun nga lang, yung stability niya, hindi mo mako-confirm kasi pinagsama mo ang dalawang kit of 2. Itong kit of 4 is tested ng dual rank, dual channel, silang 4 magkakasama. Ang problema kasi sa kit of 2 na pinagsama mo, kapag ka marami yung rank mo kasi, mas mahirap kasi mag-maintain ng higher clocks. Ang clock nito is 3600. So, kung bumili ka ng kit of 2 nito na 3600, tapos ginawa mo siyang dual rank, dual channel, baka hindi niya kayang masuportahan yung 3600 na
clock speed. So, yun na ang major cause ng paghahang ng computer mo, no? So, be very mindful lang. So, na if you do decide na ito ang bibilhin mo, tapos gagawin mong apat na sticks yan, gagawin mong dual channel lang setup ang configuration mo, make sure you are familiar with configuring timings and clocks. Kasi kung aasa ka lang sa XMP, it doesn't always work. And kung hindi siya nag-work, some vendors may actually specify compatibility is not reason for refund. Parang ganyan. Ewan ko dito kung anong setup nito, pero kung halimbawa, ang pinaka pwede mong i-test nun, kunwari apat yung sticks na binili mo, dalawang ganito ang binili mo, sinalpak mo, nagahang. Tinanggal mo yung dalawa, hindi nagahang. Pinagpalit mo, hindi pa rin nagahang. So, ibig sabihin, silang apat, pagka pinagsama-sama mo, doon lang nagahang, walang problema yung module mo. Sadyang hindi lang sila compatible. Parang ganyan. Yun yung gusto nating iwasan. Kaya gusto natin i-make sure na nasa qualified vendor list siya, na test siya for compatibility. Ngayon nga, as I've mentioned, pwede ka naman bumili ng dalawa nito, but you may have to compromise yung speed. Baka hindi mo mapagana yung XMP. So, that's where we'd be doon yung ang haba na naman ng intro ko. So, ang punto ko lang, kung dual channel lang yung binili mong or single rank, kit of 2 lang ang binili mong modules, pero ginawa mo siyang 4-stick module, pwede ka magka-problema sa compatibility and you really have to tweak around the settings na I won't be mentioning here. So, just be mindful lang. So, kung naka 4 sticks ka, pero design siya for 2 sticks lang, you could try removing both RAMs, tapos try it out, tapos pagpalit mo, kung gumana, most probably, that's the one that's causing your problem. And to resolve that, you could either try disabling the profile, XMP profile, which I won't be discussing in this video right now. There's quite a lot of videos about XMP profiles naman, so search nyo na lang yon. Tapos, kapag na-edit nyo na yon, run a stress test again. Alright, ano ba yung stress test na sinasabi ko? Ang the best stress test na ko is yung Prime 95. I'd be putting this link in the description field below. So, dito. Punta kayo dito. Download nyo lang ako, Windows 64-bit, Prime 95. Tapos, pagka-download ninyo yan, you will run it. Prime 95. Nasaan na siya? Prime 95. Panda rin na natin. Nandyan na rin naman eh. Test. Torture test. Blend all of the above. Okay. Iyan. It will continue on running lang, di ba? Magra-run lang yan na magra-run. Tapos, kapag ka meron dyan isang nag-fail, tapos yung iba umaandar pa, exit mo na yon. Wala nang kwenta yan. The fact na nag-fail na yung isa, hindi na siya stable. So, there's no point in continuing the program. So, kung merong nag-fail dyan, i-stop mo na yon. Paano ba i-stop to? Ito. Yan, di ba? Mag-minimize siya eh. When you minimize the window, ito, kung minimize mo yan, mawawala siya dito sa taskbar, di ba? Punta ka dito, i-right click mo lang siya from time to time. Makikita mo, nakaharang yata yung mukha ko. Dito sa lower right, lalabas dyan yung yung Prime 95. 'Di ba self-test nakalagay dyan sa gilid, sa taas. The moment na yung isa not running, ibig sabihin nun may nag-fail. Kapag may nag-fail, no point in continuing the program, just exit it. Stop mo na yan, tapos i-exit mo na yan. Wala nang kwenta yon. I-adjust mo na ulit yung kailangan mong i-adjust. Yun lang yon. Tapos, after the 24-hour mark, bakit ba 24 hours? Well, doon ako, pinakamatagal ko 13 hours. 13 or 14 hours. After 14 hours of torture testing the computer, nagkaroon siya ng failure. Parang ganyan. Tapos, so,
in-exit ko na siya, hindi ko na siya tinuloy. Or, ah, chinek ko kasi siya eh. 10-hour mark, chinek ko lang siya. Tapos, na umalis ako, pagkabalik ko, 14 hours, nag-fail na siya. So, yun. So, bakit 24 hours? Doon sa forum, may someone saying, a few of them actually, 23 hours bago nag-aano, bago nag-fail, ganyan. So, at the very least, 24 hours torture test talaga si CPU and si memory. Tapos, ayun, again, if something failed, no point in continuing. Yung nasabi ko kanina, sinasabay ko yung torture test ni graphics card. Do take note, naka-water cooling ako. I don't recommend you in doing this kasi you're giving unnecessary stress lang. I don't think it's, just be very careful lang na ventilated yung computer nyo, ganyan. So, prior to making simultaneous torture test, pinagsabay-sabay mo, buong computer nagto-torture test, hindi siya minsan magandang idea. Sa akin lang, gusto ko lang talaga pulido lahat and wala akong problema in regards to temperature. Lagi akong mababa sa temperature. So, I don't mind in torture testing all of them at the same time. Parang ganyan. So, be careful lang. So, that would end it. To conclude, be very careful in choosing your memory. Kung pabili ka pa lang, check kung nasa qualified vendor list siya. Tapos yung CPU mo, ang masasabi ko lang sa CPU mo, if you do undervolting, it may cause instability. So be careful lang. Running a game is not really stress testing the card or the computer. Hindi. So, really run a torture test to find out if stable yung computer mo or not. Tapos, sa memory naman, kung single rank, dual channel design yung memory mo, makulit ka, bumili ka ng dalawang set nun, ginawa mong dual rank, dual channel, no problem. But just be ready lang to compromise on its speed and lower latency or rather higher latency. So, kung okay ka lang doon, no problem. Ang akin naman kasi, bakit? Parang yung isang module ko, yung Kingston, 3600 siya, pero hindi ko talaga siya mapagana ng 3600 sa dual rank, dual channel. 3200 stable siya. Mas mabagal, pero kailangan ko ng 32 gigabytes eh. Ayoko bumili ng dalawang 16. Gusto ko apat na 8. At that time, I had two 8 gigabytes. So, 16 gigabytes, di ba? Dual channel, maganda. Kapos sa system ko, di hamak na mas maganda na hindi ka kapos sa memory, pero mabagal yung speed mo. Gets mo? Sobrang bilis nga ng speed mo. Naka 3600 megahertz ka nga. Kulang ka naman sa RAM. O di useless, di ba? So, kaya bumili ako ng additional na sticks. Tapos, nilower ko na lang yung speed ng RAMs and tinasan ko ng konti yung latency. Stable na siya. Parang ganyan. So, all I'm saying is, kung single rank dual channel yung binili mo, tapos pinilit mo siya, bumili ka ng 2 sets nun, be careful lang, be ready lang to make some adjustments kung hindi gumana sa inyo ang XMP profile. Kasi there's a small probability, but meron pa rin. Yun lang yung point doon, no? So, I hope entertaining to. Medyo mahaba lang, no? I hope, you guys enjoyed this video and ngayon ko pa inayos yung video. Patapos na. I hope you enjoyed the video and see you in the next one.